Hi everyone, Tita Let po ulit. In this short video, ipapakita ko sa inyo kung paano natin kinakopy yung ating website address at ipinipaste for promotion sa ating social media. So, eto po, nandito na ako sa Technowise website at I want you all to know 3,000 products po meron tayo. At lahat po yon ay pwede ninyong ibenta. So, by just posting, pwede po kayong makabenta. Okay, so ito po ang pagta-type ng website natin. So, I will open another tab. But in this case po kasi, nakaregister na itong aking domain name. So, yung aking affiliate link, kung nakikita niyo dito sa unahan, itong pinakaitaas, nakalagay po Earn Pro. Sa pagitan po ng ating username, yung username ko na Enpro, at yung word na Technowise, kailangan po may tuldok yan. So, earnpro.technowise360.com. Kailangan po may tuldok, ha? And then, mamili po tayo ng product. So, ito pong nakikita nyong Technowise word sa taas sa left, meron pong 3 line. Yan po yung hamburger menu. So, i-click nyo po ng daliri nyo yan. And then, ito na po lilitaw yung mga categories. No? Wellness, fashion, Carpe Diem. Lahat po nitong brand na to ay brand ng Technowise. So, piliin po natin yung Carpe Diem, which is ito po yung mabenta. So, kinlik ko po yung plus sign sa kanan at i-click ko na po yung women. Now, ito po yung mga watches ng women under Carpe Diem. Subukan po natin i-copy, i-promote itong Alisa dual tone. So, i-click nyo po yung picture. Hawakan nyo po ng daliri ninyo. Bubukas po yung mismong page ng relos. Nakalagay po dito lahat ng detalye ng relos. Okay? Hanggang sa ibaba. Pwede nyo pong i-copy yan at i-paste din ninyo doon sa social media ninyo. Now, ang pag-copy dito sa website address o yung product address, ihawakan po ninyo itong search bar sa taas. So, ito po yung first na linya, yan po yung website address ng product. Ito pong square na nakikita nyo dito sa tabi, sa kanan, i-tap nyo po yan, i-click nyo yan, at lilitaw po yung copy. So, ibig sabihin, na-copy na po natin yung web address. Okay po. So, and then, binalik pa lang po ng konti at bumalik yung aking browser. Sandali lang po. Now, na-copy ko na po siya kanina. Hindi po ba itong copied? Pinindot ko po yung picture. So, pupunta na po ako sa social media ko, which is my Facebook. Pupunta po ako doon sa aking page, itong Technowise360 USA. Ginawa ko po yan. And then, gagawa po ako ng post. Hahawakan ko lang. Lilitaw yung paste or clipboard. Click po natin yung paste. Ayan na po yung buong website address. Ayan na po, lumitaw na yung product. And then, i-click nyo lang po yung share sa taas. At masishare na po yan sa inyong social media. Okay, ganun lang po kagbilis. Sana mag-promote kayo everyday hanggat hindi nyo pa na-attain yung gusto ninyong income. I hope this helps and thank you.